Ayan, Kylie Kripner, mega love shout out. Jinky Mulot Madam, mega love shout out. Ayan, thank you so much. Shout out. Tusok si Lablab. Ayan, salamat po sa patusok. Ayan, Kylie Kripner Lalabs, how are you? Lang, may sound ba ako? Ayan, may sound. Akala ko wala. How are you doing? Ay, hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Ma'am. Mega shout out, palatandaan. Ayan. How was your cat? My cat, this time it's sleeping. Ayan, thank you so much, Kylie Lalab. I miss you so much. Ayan, thank you. Palatandaan Lalab, mega love shout out Kylie and Madam Jinky, mega love shout out everyone. Thank you everyone. Ayan. Hindi ako nag-gilis mga 2 araw na, kaya naisipan ko mag-gilis ngayon, baka tayo mapalo ni Lolo ay. Nabibisi kasi ako sa aking mga nilalakad. Tamsak na walang harang, host. I don't know bakit walang harang. Maya-maya lang po baka meron na. Kasi ka-open ko lang eh. Maya-maya siguro po. Nakaon naman yung harang niya eh. Mega love shout out everyone, especially sa iyo, host. Ayan. Rama Moto Channel, mega love shout out. Hello, host. Rama, mega love shout out. Ayan, may jacket ka na, Lalabs. May jacket na, may jacket. Mega love shout out everyone, 3 million in the house. Mega love shout out Kylie, thank you so much. Anong nangyari? Bakit walang si host? Bakit walang harang? Anong nangyari? Ayan, 4 million in the house. Mega love shout out, 4 million in the house, thank you so much. Ramamoto Channel, 02, mega love shout out. Ayan, everyone here, mega love shout out. Thank you so much. 4 million in the house, mega love shout out. Ben Sarabilalab, mega love shout out. Ayan, Ramamoto Channel, nagbaba ng bahay. Rama. Ayan, thank you so much. Anong nangyari? Wala pa ba akong harang, mga lalads? Wala pa rin bang harang si host? Rama Channel, 02, Kylie Kripner, Sara, palatandaan, our usual Apple Aguilar, already connected to everyone. Ayan, tamsak po. Ayan, salamat sa patamsak mo, Lalab. Salamat. Sino ba to? Sa Games Watcher. Ayan. Rama Moto Channel. Ayan, nagbaba ng bahay. Rama. Mega love shout out everyone here. 4 million in the house. Mega love shout out. Madam, saan na ba dito si Madam Moto? Malis na ba siya? Madam Jinky, nandito ka pa ba, Madam? Ang palatandaan, mega love shout out. Ayan, nagbaba ng bahay. Lablabin natin ang palatandaan, mga lalabs, nagbaba ng bahay. Ayan. Ang palatandaan, ayan, nagbaba ng bahay, lablabin natin. Nakapin, Nelly Tamsak, ayan, mega love shout out. Madam Nelly, mega love shout out. Anong nangyari? Wala pa rin akong harang. Try nga natin second one. Nad TV, mega love shout out. Nad, mega love shout out. Ayan. Salamat, Nad TV Tamsak. Ayan. Salamat, Lalab, sa iyong patamsak. Mega love shout out, host. Ayan, may harang na ako, mga lalabs. Thank you so much. Ang palatandaan, lablabin po natin yung nakapin, mga lalabs. Nakapin po tayo, nakapin. Hi, Idol. The Dreamer TV, mega love shout out. The Dreamer TV, hi, Idol. New upload, Idol. Ayan, from The Dreamer TV. 7 million in the house, mega love shout out. Harang, host. Ayan. Ayan, salamat sa iyong paharang, Lalab. Ayun, harang. Ayan.
Ayan, salamat may harang na. Hapon na ba yung schedule mo, host? Ayan, itry ko nung maghapon kasi soon, uwi na ako ng Pinas. Ayan. Siguro maging ganito yung, hindi. 2 beses ako mag-yelo sa isang araw. Ayan. Ganitong oras hanggang, and then second one, madaling araw. Ayan. Lablab po ako sa nakapin, mga lalabs. Nakapin po tayo, nakapin. Ang lakas ng ilaw, mainit. The Dreamer TV, ayan, Dreamer, okay host, ayan. The Dreamer TV, Migalab, shout out. Ang palatandaan po, hello there. Ayan, Migalab, shout out, 4 million in the house. Please connect to Rama Moto channel, ayan. Rama Moto mga lalabs. Pakibakas lang po mga didikit, salamat po ang palatandaan. Palablab po ako sa nakapin mga lalabs. Maglablaban tayo new upload idol from the Dreamer TV. Ayan. Ayan, thank you so much. 5 million in the house. Migalab shout out. 5 million, thank you so much. Sureness Tube, hi, Migalab shout out. Sureness Tube, Migalab shout out. Sureness Lalab, ayan si Sureness nagbaba ng bahay. How are you, Sureness Lalab? How are you? Sureness Tube, Migalab shout out. Ayan, 4 million in the house. Migalab shout out, 4 million in the house. Thank you so much. Ayan, di ko lang urago nagbaba ng bahay mga lalabs. Ryan Sul Vlog, Migalab shoutout, Tamsak. Ayan, Ryan Sul, Migalab shoutout po. Migalab shoutout, thank you sa iyong patamsak. Salamat po. Mga lalas, palablab po ako sa nakapin. Ang palatandaan, ayan. Lana ni tatay, laban sa mga manlalason. Baryo ng mga, ito manananggal? Manlalason, ayan. Kiri. Mami G, Migalab, shout out po Mami G. Long time no see. Mami G, Migalab, shout out. Mami G. Migalab, shout out ma'am sa Indogabos. Ayan. Migalab, shout out Ryan Sul Vlog. Migalab, shout out Mami G. Salamat Mami G. Migalab, shout out Mami G. Ayan, 4 million daw. Migalab, shout out Mami G. Nagbaba ng bahay Mami G. Ayan. Lalarin po natin si Mami G, mga lalabs. Long time Tamsak Lodi. Ayan, salamat po Mami G. Long time. Salamat Mami G. Salamat po, salamat. Salamat po Mami G sa patamsak Mami G. Ayan. Mami G dan pulpak na po from Ryan Sul Vlog. Ayan, Mami G dan na po si Ryan Sul Vlog. Pabalikan na lang po Mami G. Salamat po Mami G. Ayan.
Hello, Lee Sung Sun Lala, mega love shout out namin sa'yo. Mega love shout out, Lee Sung Sun. Thank you so much, Lee Sung Sun. Ryan Sol, nagbaba ng bahay. Nice India, mega love shout out. Tamsak 10, ayan. Thank you, Lee Sung Sun Lala. Nice India, nice friend. Nokre, mega love shout out. Don't put any emoji, Nokre, otherwise this night boot will like... I'll give you may jacket ka na. Ba't ba ako nag-English ang boot? No, Kre, ayan, wag ka kasing ayaw ni night boot ng ganyan, thumbs love lala. Ayan, may jacket ka, no, Kre, yun nakita lalabs. Wag mong intindihin si night boot, may tupak, ayan. Wow, stop spamming, ayan. I love you from Nice India, ayan, thank you. Nice India, Sir Bruchito, ganda, I love you. Sir Bruchito, may love shout out, ayan. Sungit ni Nightbot, ayan. Sabi mo kasi thumbs love, nagsisilo si Nightbot. Pula ng pisngi mo, host. Ayan. Ganon talaga po, Sir Bruchito. Kailangan magpapula. Umuwi ka na, host. Ano na, next, sunod na mga araw, nasa Pinas na ako. Surprise. Hindi ako nag-release 2 araw kasi medyo busy ako. Nagpunta ako ng Dubai kahapon. Umuwi ako kagabi. Napagod ako. Nakatulog ako. Hindi ako nag-release 2 araw na. Kaya naisipan ko mag-release ngayon. Pasalubong lalab ha, ayan. Lokri, may love shout out, pasalubong. Ayan, 4 million in das, may love shout out. Nice India, yan, nagbaba ng bahay. Nice India, thank you so much. Nice India, mega love shout out. Ayan, nagbaba ng bahay si Nice India. Love you, host. Ayan, love you to everyone. Baka naman, ayan. Ayan si Nokri, nagbaba ng bahay. Nokri, sino ba to si Nokri? Si Rinok TV pala to. Heart Vlogs, may love shout out lalab, tamsak host. Ayan, Heart Vlogs, may jacket ka na lalabs, thank you. Hearts Vlogs, may jacket ka na lalabs, thank you so much sa patamsak. And lalas, may jacket ka na, salamat. Bongski official, may love shout out, tamsak ang palatandaan, ayan. Hindi ko siya mapigilan, di ko siya mapigilan. Di ko lang ng Uragon, nagbaba ng bahay, 5 million daw, blooming host, lalab. 2 araw ako hindi nag-iles, Nokri. Life Moments TV, ayan, may love shout out. Life Moments, may love shout out. Nice India. Yan si Nice India, nagbaba ng bahay. Ang palatandaan dan from Life Moments. Lalab palatandaan, pasuklan na lang si Life Moments. Dan sa'yo si Life Moments, palatandaan. Bongsko official, may love shout out.
Nightbot, ayan, Jonaski Mega Love shoutout, love you too, ayan. Thank you so much, ayan. Heart Vlogs, ayan, nagbaba ng bye si Heart Vlogs. Heart Vlogs, Jonaski, sub hype, ayan. Thank you, Lalab, Jonaski, thank you so much, ayan. Ayan, 7 million daw sa Mega Love shoutout, 7 million. Huwag kalimutang tamsakan si host mga lalags. Bongski, Mega Love shoutout, Bongski. Ayan, 6 million in the house, Mega Love shoutout, 6 million. Pilan, di ko siya. Nokri, ayan si Nokri. Palablab po ng kapin mga lalads. Dahil na ba kayo sa nakapin mga lalads? Drink now, igit everywhere. Tuba, ne. Drink now, igit everywhere. Tuba, ne. Drink now, igit everywhere. Tuba, ne. Drink now, igit 6 million daw si Mega Love shoutout, 6 million. Ayan. everywhere. Tuba, ne. Drink now, igit everywhere. Tuba, ne. Drink now, igit everywhere. Tuba, ne. Drink now, igit everywhere. Tuba, ne. Bongski. Ayan. Yan mga lalags yung aking mga member, binababa po ni Nightboot. Ayan. Ryan Sol, thank you lalabs, thank you. Layo sa sakit pero bukol sa igit. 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 Breathe check. Tuba, sige tuba, sige tuba. Drink now, igit everywhere. Tuba, drink now. Ayan, 5 million daw si Mega Love shoutout, 5 million. Drink now, igit everywhere. Tuba, drink now, igit everywhere. Tuba, shot tag tuba, oh. Aussie, yeah. Come on, baby, come with me. Gusto kitang makaday. Araw-araw magmamay. Aussie, yeah. Come on, baby, come with me. Gusto kitang makaday. Araw-araw magmamay. Check it out now. Na ang reflex
Resti TV Mega Love shoutout. Hello, ayan. Resti Lala Mega Love shoutout. Dragon Gaming, hey Ailinski, ayan. Dragon Gaming Mega Love shoutout. Tamsak Dan host. Resti TV Mega Love shoutout. Lalab, salamat sa patamsak. Ayan, Resti TV nagbaba ng bahay. Resti. New video, ayan, from Dragon Gaming, new, ayan. Thank you, lalabs. Ayan, lalabin natin sa Dragon Gaming. Sureness Tube, nagbaba ng bahay. Sureness. Ayan, si Sureness, lablabin natin mga lalabs. Sureness Tube, nagbaba ng bahay. Yan, Bongski, official nagbaba ng bahay si Bongski. Ang palatandaan, pulpak sa'yo. Palatandaan, lalabs. Pabalikan na lang po si Resti. Ayan, dan sa'yo. Salamat, lalabs. Pulpak na sa'yo. Ang palatandaan. Ayan, Bicolanang Uragon, nagbaba ng bahay. 4 million daw sa Miguel Love shoutout. Ryan Soul Vlog, ayan, nagbaba ng bahay. Si Sir Ryan, mga lalabs. Lablabin natin si Sir Ryan. Ayan, nagbaba ng bahay. Ryan Soul Vlog. Ang laki ng kanyang bahay. Ayan, 99.5. Road to 100k. Sana all. Kamu gapaminga sa Mantili, DJ Toles, Mobile Sounds. Ryan Soldan from Resti TV. Ayan. Si Ryan, dan sa'yo si Resti po, pabalikan na lang. Sige, Resti, sutuklian ka yan. Kati naman ang mata ko. Suklian ka yan, Ryan, Resti. Sayaw muna tayo, sayaw.
Mayan 4 million dollars, bigyan ng shoutout. Siya muna si host. J-Dog Miguel shout out. J-Dog is in the house. Ayan. Miguel shout out J-Dog. Thank you so much Lalabs. Hi everyone. Ang palatandaan dan from Bongski. Palatandaan Lalabs. Huwag naman yung mga dumikit sa'yo. Bongski, ayan, nagbaba ng bike si Bongski. Montilla Mobile Sounds. Pato, Late DJs. $4 million dollars, Miguel Lab, shout out. 4 million. Alpa, tuba. Drink now, higit everywhere. Palatandaan, pasuklian na lang si ano Lalabs, Bongski. Tuba, tuba, ne. Drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, ne. Drink now, higit everywhere. Tuba, Bruchito channel, Miguel Lab, shout out po sa Bruchito. Ayan. tuba, ne. Drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, ne. Drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, ne. Nandyan si ano. Everywhere. Tuba, tuba, ne. Ayan, Bongski tayo mga lala. Bongski Risti TV dan full pack na po from Ryan Sol. Ayan. Risti lala, pasuklian na lang si Ryan Sol. Dan sa'yo, thank you. Sige, tuba, tuba. Tuba, tuba. Sige, tuba, tuba. Tuba, tuba. Sige, tuba, tuba. Tuba, tuba. Sige, tuba, tuba. Basta Southern Late Mix DJs. Makasayaw jud ka. Layo sa sakit pero pulsa. J-Dog Party Dan from Bongski. Ayan. Ayan, lablabin natin nakapin. Bongski. Yan, Bongski nasa bayan ako 1.48. Bongski nagbaba ng bay. Bongski nakapin. Yan, Bongski nasa bayan ako part 2 ng pangunguha ng tuway or lukan. Alimango, ayan. Tuba, tuba. Sige, tuba, tuba. Drink now, higit everywhere. Yan, Bongski nasa bayan mo ako may harang. Drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, shot tag tuba, oh. DJ Dollars. Alpa, tuba. Bongski, ayan si Ryan Sol. DJ Dollars. Remix. Sayaw pa. Lumig sila.
Brochito Channel Dan from Bongski. Ayan. Sir Brochito. Ayan. Share muna ako. Gusto ko tong tugtog ko na to eh. Ayan, nanonood ako sa video mo, Bongski. Nasa bahay mo ako. Ayan yung part 2 ng ano mo, pangunga ng alimango. Ayan, delete ko na to, Bongski, sa'yo, lalabs. Ayan, dan na ano. Bongski. DJ Toles Remix. Bongski, where family now? Ayan. Bongski, pasuklan na lang si J-Dog. Dan na po sa'yo, ano, Bongski. Thank you. Ayan. Basta Disco sa Barangay Montilla Mobile Sounds. Mission TV Dan. Ayan, thank you so much, Bongski lalabs. Thank you. This is the mix of DJ
Jasmine Cruz. Ayan. Bongsko Official J-Dog. Pikulan ng Uragundan from Jasmine. Damsak Dan host. Dan Tia lalamig love shout out. Dan Tia thank you. Try lang ng maaga Dan Tia. Kasi hindi ako nag-ilis 2 days. Busy ako kasi na busy. Bisdak na Siman. Miguel love shout out. Damsak Dan. Ayan, Bisdak. May jacket ka na Lalag, Bisdak. Thank you. May jacket na Bisdak, Lalags. Ayan, may jacket ka na. Dantia, nagbaba ng bahay. Dantia. Ayan, Bicolana ang Uragon nagbaba ng bahay. Bicolana. Resty, ayan nagbaba ng bahay si Resty. Game Summit Dan from Bongski. Bunson Mobile Sound. Bongsi, bingta ng pangalawa Bongski. Ito pangalawang dikit. Game Summit, pasuklian si Bongski. Ayan. And may harang ka Bongski. Makisayaw, makikanta, kasama ang EMS Boys, the best. Dantia Valdez Pulpak sa'yo from Resty TV. Ayan. Dantia Lalags, pasuklian si Resty TV dan sa'yo. Nandito ka pa ba Dantia? Dan na sa'yo si Resty, pasuklian na lang po, salamat. Bunson Mobile Sound. No more. Dantia Valdez TV dan Pulpak na po. Ayan. From Ryan Sulblak, Dantia Lalabs.
Dan si Ryan Sol, ang laki ng bahay niyan. No more, no more. Gihali na ako digdimanay, salamat tunun tabi. Sige po Sir Ryan, thank you. Thank you Sir Ryan. Sige po. Thank you so much. God bless. Bye. Kati. Arcadio TV, migalab shoutout tamsak dan. Ayan. Arcadio at TV, migalab shoutout. Lady Bannister, migalab shoutout lalabs. Lady Bannister. Thank you so much lalabs. Ayan, Lady Bannister, nagbaba ng bahay. General Mobile Sound. Ayan, 4 million daw, migalab shoutout. 4 million, thank you so much. Montilla Mobile Sound. Maki Party na kasama ang General Mobile Sound. Madam Madonna, migalab shoutout po Madam Tamsak. Ayan. Chef Fred Australia, migalab shoutout Musta Hus. Okay lang po. Ayan. Ayan, salamat po sa patamsak Madam Madonna. Chef Freds, migalab shoutout. Ayan. Yan, nagbaba ng kanyang bahay. Si Sir Chef. Sam Gomez TV, migalab shoutout. Tamsak host. Ayan.
Host, patamsak naman po sa premiere ko, host. Ayan. Sige, baba mo yung premiere mo po, Madam Madonna. Win natin. Ayan, patamsak po ako sa kapin mga lalabs, premiere. Madam Madonna dan sa nasunog na kubo. Kawawa naman. Ayan. Salamat po. Ayan. Just 21 TV of W Miguelab shoutout. Lala Miguelab shoutout. Just 21. Parang di na to si Just natutulog ah. Just 21 TV. Wala lang tulugan lalabs. Ay, ay, ay. Miguelab shoutout host. Ayan, Madam Madonna, nasa bahay mo ako. Tamsak. Naka-off yung comment. Mga bata pala ito kasi. Sam Gomez. Tayo nagbaba ng bahay si Sam Gomez. Oy, wag mo ko asarin ha at hunting ko lolo mo. Ang laki kaya ng kinain niyo sa akin kanina, 30. Chef Dan from Madam Madonna. Ayan, salamat. May harang man, oy. Ano ba tong haba? Madam Madonna, mas malakas to apoy ko. Ayan. Ayan si Chef, nagluluto. Anong niluluto mo, Chef? Sana all. Bicolanong Gala Vlog, tamsak po. May galab shout out. 480 yan, tingnan mo. Ano nangyari? Ayan, Madam Madonna, wait lang, napindot ko yung video mo, may harang. Di pa ako nagbakas. Kaya nga napakalakas talaga. He. Ayan. Ayan, Bicolanong Galalags. Galab shout out. He, natawa si Chef. La. Reg. Pahingi ulam. Ayan, nagluluto si Chef. Sana all. Madam Madonna dan sa premiere. Ayan. Madam Madonna dan daw sa premiere si Jer 21. Jers 21. Ayan, kalimbangin mo si Madam Madonna. Nag-yellow siyang Jers 21. Puntahan mo din pag nag-ano siya. Saka tayo magpapa-Gcash mga lalabs next week. Ayan. Pag nasa Pinas na ako, unang pag-games. Next week nasa Pilipinas na tayo. Ayan. Hoy, bakit di ka nakaabaya? Hoy, ba't ako mag-abaya? Kang maingay dyan. Wow, ayan. Wala ka pa sa Pinas ha. Okay lang naman yan. Sa lubong was. Sige. Next week. Open country ang UAE, Jers. Hindi naman may pit dito, ayan. Hindi katulad sa Saudi. Kanina ka pa nandito, ngayon mo lang napansin. Ayan. New video from Dragon Gaming. Konse, may love shout out. Konse, ayan. Ayan si Konse, nagbaba ng bahay. Divine Mercancy Nonce. Ayan si Konse, nagbaba ng bahay, mga lalab, Konse. Ang haba ng harang mo, Madam Madonna, oy. Ayan, tapos na. Tamsakan natin. Premiere.
Sharjah kaya, mahigpit kaya. Nasa alin ako Jer, wala akong sa Sharjah, malayo yun. Hello Conce from Madam Madonna. Ayan. Conce, nagbaba ng bahay si Conce. Palablab po ng kapin, patamsak po sa premier ng nakapin mga lalads. Divine confidence sa'yo from Chef Feds. Ayan. Chef Feds. Nagluluto ka ba, Chef, habang nagmumobile? Habang nagwa-YT. Bells Lalab Milab Shout Out. Like 29. Ayan. Lalab, salamat sa palike. Bells Adventure Migalab Shout Out. Host, Migalab Shout Out. Ayan, salamat. Try lang ba magilis ng maga? Kasi 2 days akong ginagilis eh. Parang bumaba yung aking yung views. WH ko. Salamat po sa tamsak from Madam Madonna. Ayan. Yan, pangalawa. Dikit ko to sa'yo, Madam Madonna. Pangalawang dikit to. Nakapin po mga lalapatamsak po sa nakapin. Meron siyang premiere. Bell's Adventure Tamsak dikit sa'yo, Lods, from Chef Feds, Australia. Ayan. Sir Chef, paturo naman ng magluto. Ayan. From Madam Madonna. Nasaan bayan Madam Madonna? Ayan. Lakas ng apoy, nasusunog. Baka may nagluto, nakalimutan. Ayan. Nueva Ecija. Ayan. Siguro nagluluto tapos naiwanan. Ayan. Dami natin 1 million. Grabe kalakas ni Bicola ng Oragon. Huwag mo nang pansinin, ay. Kasi nga hindi naman talaga ito yung ilis ko. Yung ilis ko pang madaling araw. Try lang naman. Jasmine Cruz, ayan. Sa Game Summit pala to. Games done. Ayan, gapan na ako nakarating sa guest apelyido. Ayan. Anong gapan? Nagtamsak ka na ba sa nakapin, Jers? Magtamsak ka sa nakapin, oy. Matamsak ba sa nakapin? Ayan.
Sam Gomez, nagbaba ng bahay, Sam Gomez. Ayan. Oy, pulpak ako sa kay madam. Ayan. Sige, sige, salamat. Madam Madonna Tamsak sa premier at pulpak dan na rin from Sam Gomez TV. Ayan. Tapos ko ngayon pa ako. Ayan, Nara, hindi, Luzulab, Miguel, shoutout, madam. Try lang ba? Try lang ba magilis ng maaga? Kasi 2 araw akong ginagilis eh. Parang bumaba yung aking views. Tamad kasi ako sa busy. Ayan. Kapon galing akong Dubai. Napagod ako pag uwi. Pagdating layo kasi. So nakatulog ako. Nakalimutan ko pala mag-gilis sana ako. So lang tinamad na ako. Tinuloy ko na lang yung tulog ko. Ayan. Snow, Miguel, shout out. Snow. Ayan. Ayan, Snow entry. Miguel, shout out. May jacket ka na lalabs. Si Snow. Tan chararan, charan charararan. Ayan, Snow. Thank you so much, lalabs. Madam Madonna. This is Montilla Mobile Sounds of Barangay Revilla, Bato, Leyte. Good luck, see you in Philippines. Yes, hindi ko na alam yung nararamdaman, yung masaya ko o nalulungkot or whatever. Kasi after 8 years, babalik na ako ng Pinas. Parang nalulungkot ako kasi matagal na ako dito sa UAE. Games done. Ayan. Snow, nagbaba ng bahay. Snow. Ayan. Live in Iran. Snow, may galab shoutout. Snow. Ayan, may lalabs. Live in Iran. Si Snow entry. Taga Iran pala to. Si Snow. Ayan. Wait for it. Ayan, madam, salamat. OMG. May ano pa pahabol. May pambiling chocolate. Ayan, pambiling chocolate. Thank you. May pambili pa tayong chocolate. 49 pesos. Ayan. Makabili na ng isang chocolate. Aran Elos Vlog. Ayan, nagawa ng bahay si madam. Oy. Ayan, salamat. Salamat, salamat. Pambili ng ano, Toblerone. Kain na naman, host. Sino kumain? Si Lolo? Uy, syuhada. Ano tong ginawa kung di kumain? Ilang araw nga akong di nag-ilis, parang gusto niya nang ubusin lahat. Iwan ko kay Lolo, panay kain. Hindi mo pa hinusto na 10 years. Wag na. Ano bang benefit pag naka 10 years ka? Wala naman. Same pa din. Ayan. Pindan from Snow. Ayan, Madam Madonna din daw sa'yo si Snow. Wag na ano. Just 21. Magpahinga muna ako sa Pinas. Magmuni-muni muna. Punta ka sa ano mga next week siguro. Nasa Pinas na ako yan, mga July. Mga first week siguro magpapaano tayo games.
Papajikas lang, ayan. 3 weeks na ako di naka-LS, ayan. Bakit madam? Ako kaya 10 years na sa Bahrain, 10 years sa Sharjah, 10 sa Dubai, tipid sa pamasahe. Tipid, ayan. Namatay ngayong kuya ko. Condolence po. Kalungkot naman. Condolence po, madam. Ano pong nangyari? May sakit siya? Guanakito Vlogs. Mega love shout out. Hi there. Ayan. How are you, Guanakito? Ayan, this one, Guanakito is from Ara and Elos vlog. Mega love shout out, Guanakito. Kanina ko lang siya nakadikitan. Ayan. Thank you so much, Lalab, Guanakito. Ayan. You're from Ara and Elos LS. Good afternoon everyone, regards from Queensland sa Australia. Ayan. Mataas po dugo. Na high blood. Diyos ko, Panginoon ko. Madam, may condolence po sa iyong pamilya. Ayan, kaya nga condolence. Guanakito Lalab, thank you so much for coming. Thank you dear host. Ayan, thank you so much Lalas. Madam Madonna Dan from Snow Entry. Ayan. Thank you so much, Guanakito Vlogs, Lalabs, for coming. This is the mix of DJ Dolens. Ayan, Lisongson, nagbaba ng bahay, Lisongson. Lalab Lisongson, kunikundapin Lalabs, give thumbs up. It's a pleasure, dear host. I am glad to meet you. Ayan. Thank you, Guanakito Vlogs. Thank you so much, my friend. 6 million in the house. Mega love shoutout po sa lahat. Ayan. Thank you, Guanakito Vlogs. Thank you. Kustoras, mega love shoutout. Lalas. Buwan noite. Ayan. Mega love shoutout. Snow Entry. Ayan. Thank you so much, Guanakito Vlogs. Ayan, Kustoras Lalab, mega love shoutout. Nagbaba ng bahay. Snow dating dikit. Ayan, Snow. Madam Madonna is already connected long time ago. Thank you so much. You are welcome there, host. From Guanakito Vlogs. Ayan, thank you. Kustoras Interesantes na gawa ng bahay. Ay, thanks, Madam. From Snow Entry. Ayan. Tatang Ladaw, Tamsak. Mega love shout out. Tatang Ladaw. Ayan, may jacket ka na po, Tatang. Tatang Ladaw. Ayan, may moderator ka na po. Ayan, 6 million dollars. Mega love shoutout. Daan lang, host. Ayan, salamat po sa pagdaan. Ingat po, ingat. Salamat po, Tatang Ladaw. Ayan. Dinakitan kita, mali mo. Sa sunod, mapadaan ka uli. Kustoras. Ayan, nagbaba ng bahay. Si Kustoras. Thank you so much. I'm doing my house. I am inviting to watch my videos. Ayan. Okay. Guanakito Vlogs. Snow 3. Entry. Ayan, nagbaba ng bahay. Snow Entry. Patamsak po nakapin mga lalab. Patamsak. Siya mapigilan, di ko siya mapigilan, di ko siya mapigilan.
Thank you, dear host. Regards from Queensland, Australia. Ayan. Okay, thank you. Tuwing kugwan na kito. You're from Australia. Ayan. Snow entry. Ayan, nagbaba ng bahay. Snow. Alpa, tuba, Yan, snow. Host, para kang kuba na nangangabayo dyan. everywhere. Tuba, Kamay nga dyan, oy. everywhere. Tuba, Walang kabayo dito. Sumasiyaw ko eh. everywhere. Tuba, tuba, drink now. Bigit Ocean, galab shout out. everywhere. Tuba, tuba, drink now. Bigit everywhere. Tuba, tuba, Ocean Lalabs, how are you? Warnakula. Ayan. Thank you so much, Lalab. Thank you. Ocean Lalab, how are you? How's pistachio? Ayan. Ocean, thank you so much. Give me likes, Lalab. Ocean, give me likes. Snow entry, nagbaba ng bahay. Very nice, from Nice, India. Ayan. Nice, India, thank you so much. Kuya Pads, mga shout out. Ayan si Kuya Pads. Love you. Love you too, Nice India. Thank you. You love me now, Nad TV. Ayan. Tamsak, Nad TV. Nice India, ayan nagbaba ng bahay. Patamsak po ako sa nakapin. Present, D4J. D4J official present. Miguel Abishat sa kaibigan. Ayan. Meron ka pong premiere. Ayan. Tamsakan natin. How to fix error in switching account. YouTube Studio error. Noong isang araw ganito nangyari sa ano ko eh. Sa mga alagad. Ayan. Hindi ko talaga siya ma-open. Nanggigil ako. Ganito nangyari sa ano ko. Nawala lahat ng alagad ko. Version. Oh. No. Already. Oh. Now try to see. Now. Oh. Kustoras, ayan harang, salamat sa paharang. Jasmine Dan from Nice India. Ayan DJ. Kuya Clip Vans, tamsak Dan, tamsak hos, ayan. Kuya Clip, meron ka na pong jacket, thank you. Ayan DJ4J, tamsak na po sa bahay mo. Patamsak din po ako sa nakapin mga lalas, may premier po ang nakapin. Kuya Clip, meron ka na pong jacket. Jers 21, ayan nagbaba ng bahay. Jers 21. Itanas ko lang yung pa ako. Ayan Kuya Clip. Vans, nagbaba ng bahay si Kuya Clip. Patamsak pa ako nakapin mga lalas. May premier po ang nakapin. 544. Ayan in my hometown.
Ha pa daw. Gusto mo kita yung pako. Ayan, nakataas nga eh. Ay, dan na po sa nakapin from Kuya Clip. Ayan, Madam Madonna, dan na daw po, dan. Dan si Kuya Clip po, Madam Madonna. Hello, Madam Tamsakdan, Madam Mary Rose, may galab shoutout. Try lang, Madam, oy. Try lang magilis ng maaga. Kasi 2 days akong ginagilis. Ayan. Bawin ko yung yung 2 araw. Walay kita. Mary Rose Dragon Fruit. Ayan, nagbaba ng bahay. Madam Madonna, Tamsak, dating dikit. From Pubs TV Vlog. Ayan. Kustoras, nagbaba ng bahay si Kustoras. No more asere, hehehe. Jinar TV Vlog. Ayan, may galab shoutout, Tamsak. Jinar. And may jacket ka na, Jinar. Pati lang kita nakadikitan natin kay kay Ara. Tama ba? Kay Ara and Ilos Vlog. May galab shoutout, Idol. Ganda host. Ayan, salamat. Ayan, lalab salamat sa patamsak. Jinar TV Vlog, may galab shout out. Thank you. Madam Mary Rose Dragon Fruit. Ayan. DJ Tollens Remix. Pabs, okay po. From Madam Madonna. Ayan. Ayan, Madam Mary Rose. Nagawa ng bahay. Naglabin natin yan, nagilis din yung mga lalags. Yung nakapin. Kutsing tamukbang, Madam Mary Rose. Wow, yummy. Ay. Jenar TV Vlog. Ayan. Kuya Clip, ayan, Jinar TV Vlog, nagbaba ng bahay. Mga nalab yung nakapin po, patamsak. Ayan, may premier po ang nakapin. Dancing with the beat of BLD DJs. Big love shout out everyone, thank you so much. DJ Tollens Remix. Mary Rose Dan from Madam Madonna. Ayan. Ayan, salamat. Madam Mary Rose. Sarap yung kutsinta. Gusto ko rin yung kutsinta. Mary Rose Tamsak. Ayan, Mary Rose Dan full pack from Jersey 21. Tamsak daw kay Kuya Pabs. Ayan, Madam Madonna Dan po. From Mary Rose Dragon Fruits.
Bye-bye. Mobile Sounds. Pato, Weekend DJs. Madam Madonna dan po si Madam Mary Rose. Ayan. Kusturas nagbaba ng bahay. Kusturas. Tuba. Drink now, igit Everywhere. tuba tuba ne. Drink now, igit everywhere. Tuba tuba ne. Drink now, igit everywhere. Ayan. Sandal nga tayo. Igit everywhere. Tuba tuba ne. Drink now, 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 igit everywhere. Tuba Just 21 of W Tamsak. Dikit upcoming Silent LS mo. Ayan. DJ Dolens. Southern Leyte. Ambot. Ayan si Kusturas po nagbaba ng bahay. Kusturas. Fly high butterfly. tuba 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 sige tuba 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 sige tuba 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 sige tuba tuba Jmar Dan po from Jers 21 North W. Ayan, salamat. layo sa sakit pero bukol sa igit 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 brief check tuba tuba sige tuba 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 Balikan po kita mamaya, kalodi ko. Jers 21 from JNR TV Vlog. Ayan. drink now, igit everywhere. Tuba, tuba, eh. Drink now, igit everywhere. Tuba, tuba, eh. Drink now, igit everywhere. Tuba, tuba, eh. Shot tag tuba, oh. Madam Madonna tamsak dikit sa premiere mo. Ayan, from Mary Rose Dragon Fruit. Madam Mary Rose. Southern Leyte. DJ Dolens. Pabs Dan Pulpak from Jers 21 Official. Jers 21 TBFW Pulpak. Ayan. Lisongson, nagbaba ng bahay, Lisongson. Thank you po, Mary Rose. Ayan. Kalimbangan mo yan si Madam Mary Rose, nagilis yan, Jers. Ito si Jers, ano to eh, walang tulog eh. Kanina, aga mo, anong oras ba yun kanina? Mga ano pa lang dito yun, yung mga ano ata, alas 6, 5:40.
Nag-message ka, uy. Nakahiga pa ako kanina. Maganda akong nagising kasi natulog akong maaga kagabi. DJ Dollars Remix. Lisungsong Dan Pulpak from Just 21 TBFW. Lisungsong lalab can return to Just 21 TBFW. Already done to you, lalabs. Connected already to your channel. Thank you so much. Ayan, 6 million daw. Miguel Love shout out. 6 million. Thank you so much. Gusto nga yung pako. Madam Madonna. Tapos ko yung pako. Just 21 TBFW, welcome. Ayan. Ayan, 5 million daw. Miguel Love shout out. 5 million. Southern Leyte Mix DJ. Basta Disco sa Barangay Montilla Mobile Sounds. Ayan, Mary Rose Dragon Fruit. Nagawa po ng bahay. Lablabin natin si Madam. Ayan si Madam Mary Rose Dragon Fruit. Maraming tao dyan. Madam Mary Rose. Get ready to party together with Southern Leyte Mix DJs. Ayan, Pubs TV Vlog. Si Kuya Pubs nagbaba ng bahay. Nablabin po natin si Kuya Pubs, mga lalabs. Lintian talaga to si Tatang. Hindi na ako nakaalis-alis sa 20. Dave, Miguel Love shout out. Ang palatandaan. Oy, Dave, Miguel Love shout out. Ay, naku, kinain na naman yung aking banana. Lalabs, ano na, aga mo ah. Try lang kasi to, di sa kung di nag-ilis. Ayan. Ayan, may jacket ka na Jenny Ogis, Miguel Love shout out. Todis kasi akong walang LS, Dane Dave. Para makabawi.
Bumaba yung aking WH, sayang din yun. Try ko lang, wala man akong ginagawa ngayon. Kaya try ko lang ba nagilis ng maaga. Push mo nga ako, 20 na lang, 2K na ulit. Patingin, wait. Shout out sa lahat. Grabe ang lagas ni Lolo. Ay, boy, ano ito eh. Shout out. Wait lang, tingnan natin. Ay, ano ba yun? Grabe oh. Grabe lagas, nang gigigil ako eh. Binalik na naman niya ako sa 20. Nung nakaraan taon na to eh, 3.160. Ay, nilagas lahat. Bruchito Dan po from Jess 21. Gustong makalibre. Ayan, labi natin si Ding Dave mga lalabs. 20 na lang. Magbartir ka Ding Dave. Punta ka sa bartir lalabs. Doon sa may maraming tao. Try ko lang naman to yung sa akin. Ako po 305 na. Tapos biglang nag 295 na naman. Hay! Sabi ko sa'yo, hunting ko na nga. Hukloban na yan. Kaasar. Ayan binaba na naman niya ako eh. Binaba na naman niya ako sa 3,020. Kakagigil. Nakakapagod mang isda. Minsan wala ka pang kain. Tapos kakainin lang. Why? DJ RR Remix. $167. Ayan. Makisayaw, makihataw, kasama ang PMS Boys, the best. Mamaya, anong oras na ba sa Pinas? 12, 1, 2, 3, 4. 4. Mga 8 na naman ang gabi, kain na naman siya. Ay, naku. Pahingi po ng saging, salamat from Jenny Ogis. Ilan na ba yung buy mo, Jenny? $295, baby pa. Laglag ako. Punta ka sa bartir, Dave. Palablab po tayo sa nakapin mga baby pa yung bahay. Laglag ako. Lagi nga laglag. Nakakaasar. Himbayin kita ng 5, Jenny Ogis. Ayan ang hirap magbike habang nag-vlog. Baka matumba ka pa niyan. Bumagsak sa 295 po. Kanina po 305. Yan 5 na lang pala to. Mag 300 ka na. Sibi na kita ng 5. Nakakalaglag ka ng ng itlog. Dapat udo ipakain ka. Hindi, bambot ka oy. Sipi gamit ko host pang vlog. Ay, dindig kung anong naiisip mo ambot. Ayun, pangalawang dikit, Jenny Ogis Lalabs. Jenny Ogis ambot. Dindi boy, wala ka patang kain dindi ba? Lapit mo mag-out, BG muna. Sige Lalags. Try ko lang naman mag-ilis ng ganito, pero mamaya mag-ilis ako uli. Mamayang madaling araw. Yun talaga yung gilis ko.
Yan, Kustoras. Kasi wala akong ginawa ngayon Dendeb. Kahapon. Tudis akong hindi nag-ilis eh. Kahapon nagpunta akong Dubai. Nilakad ko yung import permit ng aking cat. Okay na siya, lalabs. Approve na. Mag-flight na to sa Sunday. Flight niya na sa Sunday. Yung cat ko, flight na sa Sunday. Ano siya, Philippine Airline. And sabay mo ako uli, Jenny. Ayan din, Dave. Sa mga July, magpo-post na lang ako. Magpapaano tayo yun yung unang pag-games ko. Pa-Gcash. Sa Pinas na ako, Jenny Pulpak Dan. Pa-Gcash tayo sa next week. Uwi ka na? Oo, uwi na. Next week nasa Pinas na ako. Bilis. Yung yung pusa ko sa Sunday na yung flight niya. Sunday na yung lipad niya. Salamat po, Jers. Ayan, pangalawang dikit. Kahapon nagpunta akong Dubai, Dave, kapagod. Wawos, magbakasyon ka po sa Pinas. Yung pusa ko, ayan. Ano yung pusa mo? Uwi na siya. Nag-exit ka pa? Hindi ako nag-exit. Nagpunta lang akong Dubai. Kasi nga doon kasi yun lalabs, Dave. Doon kasi yung kuhanan ng export permit ng mga animals. Kailangan doon dalhin. Ayan, okay na. Visit ka masa Ispako sa Las Piñas ay treat kita hos. Jenny, saan yun, lalabs? Saan sa Las Piñas? Gusto ko pa naman magpakulay ng buhok. Ay! Saan banda sa Las Piñas, Jenny? Nang mapuntahan yan. Bala ko pa naman magparlor-parlor. Magpalinis ng kuko, magpakulay ng buhok. Dito hindi ko na magawa, doon na lang sa Pilipinas. Okay. Ayan. Yung pusa ni Dave. Sabi ko na atat sa gastos kasi gay. Hindi ako kagastos, tama lang yung treat ko lang yung aking sarili. Yung hindi naman puro na lang trabaho. Jers. Minsan i-treat naman natin yung sarili natin. Hindi puro work na lang, work. General Mobile Sound. Istoryahin mo dayo yambot. Jersey, ayan. Normal na sa mga babae yung nagpa-salon, nagpa-cutics, ayan.
And dalawa na lang Jenny Ugis. Wait lang lalas, dalawa na lang. Sa nakapin po mga lalas. Ayun, dalawa na lang pala sa'yo Jenny. Tingnan ko nakadikit yung main ko ha. Ayan Jen, relate ko na yung main ko sa'yo ha. Ito na. This is the mix of DJ Dones. Fly high butterfly. Fly high butterfly. Simo ay nako, lagas na naman. Lagas nga, lagas. Liwan. Hindi lang ikaw ang nalagasan, Jers. Ako rin na yan, 20 na naman yung kinain niya, 20. Ayan, Jenny Ogis, ano ka na lalab? Grade 3. Dagdagan mo na lang yan. Fly high Jing lalab, Miguel Lab, shoutout lalab. Jing, try lang mag-ilis ng aga. Hey. Kasi dalawang araw hindi ako nag-ilis. Bumaba na yung ating WH. Pa tayo mapalo ni Lolo. Jing TV channel, ayan Miguel Lab, shoutout. Maga kaya ta. Oo, lalabs, try lang ba? Ano lang galing dis Miguel Lab, shoutout, thumbs up. Kasi lalab 2 days nga akong hindi nakapag-ilis. Kasi ano ako busy ba? J Park. Miguel Lab, shoutout, J Park. Ay, may jacket ka na. Kasi lalabs, diba, uwi ako ng Pinas. Inasikaso ko yung mga papel ko, yung mga kailangan kong dalhin. Ayan. Kaya medyo busy-busy. Minsan hindi ako nag-ilis ba? Maaga pa sa umaga. J Park, lalab, Miguel Lab, shout out. May jacket ka na, J Park. Annalyn Galindez, Miguel Lab, shout out. Try lang, try. Ganda naman ng host. Ayan, salamat po. Sandal ako nakangalay. Malapit ka ng movie host. O lalabs. Sa ano na? Next week na sa Pinas na ako. Nakakalungkot na masaya. Hello sis, Annalyn Galindez, Miguel Lab, shout out. Hi there host, just 749 hours to 4,000. Guanakito Vlogs, thank you. Host, ang lugar ka na sa UAE. Jing Channel, Jing TV Channel, lalabs. Ayan. United Arab Emirates, lalab, J Park. Hello there. Ayan, thank you so much, lalab, Jing TV Channel, lalabs. Hi everyone, regards from Queensland, Australia. Ayan, sana all nasa Australia. Analindan Tamsak from Just 21 TBFW. Ayun. Wala kasi kulalas magawa ngayon, Jing. Sabi ko, try ko nga kayang mag-ilis ng maaga. Dapat mamaya pa. Ayan, 6 million house, Miguel Lab, shout out. Good evening everyone, regards from Queensland, Australia. From Guanakito. Ayan, nagilis ako kanina umaga. Pag nasa Pinas na ako lalas, puntan kita palagi ha. Ito kasi busy ako, saka di tayo parehas ng oras eh.
Minsan nagilis ka, natulog man ako. Ayan, pag sa Pinas na ako, marami na akong time sa aking YT. Posturas, ayan. Interesantes. Nagawa ng bahay. Saan ka sa Pinas ho? Sa Bicol Lalabs. 10 ako nag-LS. 10 ng umaga, Pinas time yun. Lalabjeng everyday, di ba? Sige, puntaan kita pag nandun na ako sa Pinas. Pwede nga. Oo nga. Ayan, 8 million daw. Miguel Love shout out. Manay, Bicol ka pala. Oh, J Park, Bicol. Just 21, kanina ka pa. Papasabugin kita dyan eh. Ay, ambot ay. Pinas time host kasi HK. Same time lang sa Pinas. Ay ganun ba? Sige lalabs. Mag-umaka na. Sana tapos na. Ano? Mag-umaka na. Mag-umaga na. Sana tapos na. No? Saan ka sa Bicol Manay? Sa ano lala? Bula Kamsur. Bula Kamsur lalabs. J Park. Bicolano ka? Sige lalab Jeng. Hindi, pagdating ko sa Pinas, sa bahay kasi wala pa kaming internet. May nakausap na ako na magkakabit ng internet. Sabi ko punta sa next Tuesday. Saan ka sa Bicol Manay? Sa Bula. Magtamon ka king bugas. Magtanom. Mas bati ako Manay, harayo. O harayo lalabs. Sa Bula ako. Magtanom kang bugas. Ayaw ko magtanim. Buding TV channel, Miguel Love shoutout. Buding Tamsak, Lalab, salamat sa patamsak mo Buding Ding Lalabs. Thank you sa patamsak Buding. This is the mix of DJ Dones. Ay bungol siguro yan. Sino bungol ba? Ayan. Mali na, ano ba kasi sabi mo? Ano ba yung sabi mo? Mag-umaka na sana tapos. Ano yun? J Park. Umaka. Ay, ano talaga to si Jers 21 eh. Pangasar to eh. Fly high butterfly, ang magtanim ng palay. Ayaw ko magtanim, mainit doon. Kaya nga ako hindi tumira sa amin kasi ayaw ko magtanim ng palay. Ambot ka oy. Ayaw. Just 21, ba't ako magtatanim ng palay? Hindi ako magtatanim, ayaw. Kaya nga uragon si Nunoy mo. Ayan. Thank you Lalabs. Jing Lalabs. Pamember ako sa'yo Jing sa na ha, mga July na. Taran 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 taran. Masira ang beauty mo Manay pag nagtanom ka. Oo nga, ito si Jess 21 gusto niya akong pagtanimin ng palay. Ayaw ko nga magtanim. Kaya nga ako umalis sa amin kasi ayaw ko magtanim ng palay. Alam niyo bang nagpunta ako sa Manila, hindi ako tumitira sa Bicol. Doon ako sa Manila nakatira. Kasi ayaw ko nga magtanim ng palay. Ayan, mainit. Saka madumi yung putik. Ayaw. Mangingitim tayo dyan, wala naman gagawin sa Bula, palayan lang lahat doon. Hoy, kala mo lang mag-gilis ako sa YouTube. May tindahan naman ako sa amin eh oh.
Continue mo na lang sa vlogging or negosyo na lang, host. O, lalab, Jeng. Sa Manila ka pala mag-stay man. Hindi, sa Bicol ako mag-stay. Dati. Doon sa bahay namin, papakabit ako ng internet. Magbablog na lang ako. Marami na tayong time, maraming time. Sa Batagan ka mag-iles tapos antina mo nyog. Ambot. Sa Batagan sa Sagingan. Ganon din ako, plano ko pag uwi ng Pinas, God's will. Ayan, Jing, uwi na tayo, lalabs. Mag-ano na lang tayo, mag-LS, mag-vlog. Tapos yung ano ba, bala ko yung ano, yung pag kahit may kunting sweldo sa YouTube, ayan, tutulong tayo sa mga, yung mga taong kailangan ng tulong. Ayan. Mag-share tayo ng blessings. Every salary, ayan, mag-share ng blessings. Makapunta kaya ako ng Bicol nun. Nakapunta ka na, lalabs pala, ng Bicol? Ay, ambot, ay. Tama, manay, share blessings. O, lalabs. Ilalagay ko rin yan sa ano ko, sa vlog. Yung tutulong ka sa mga nangangailangan. Share your blessings kasi marami ang balik. Ako din, no, God's will, makashare ng blessings sa mga taong nangangailangan. Yes, lalabs, ganyan ang gagawin natin pag sa Pinas na. Kasi habang tayo buhay pa, gumawa tayo ng kabutihan kasi mga lalabs, hindi natin alam ang ating buhay, di ba? Maiba ako, manay. Ayan, sige, mag-iba ka sa ku. Gumawa tayo ng mga mabubuting bagay. Ayan, lisong-son. Ikot ko yan dait hanggang Birak, Tabako, Sursugun. Ayan, Jersey 21. Gala ka pala. Ayan, magchiki-chikan na lang tayo dito. 6 million in the house. Maiba na sana ako, mag-lusi-lusi na sana. Ayan. Ano, may maroon doon sa amin, host, babae nasa bundok lang nakatira, babae dalaga pa, gusto ko talaga siya puntahan pag uwi ko. Yun lalas, puntahan mo siya tapos i-vlog mo yun, puntahan mo. Ako rin yung unang salamat po, host, from Jenny Ogis. Ayan, ako rin, lalabs, meron akong pag uwi ko talaga next week, nasa Pinas na ako, mga ano, siguro mga 20 nasa Pinas na ako niyan. Ayan. Yung unang gagawin ko doon, yung kasi nung nag-aaral pa ako na ano ko nalaglag ako sa ilog nung nag-aaral ako, tumatawid kasi kami sa ilog. So ngayon, parang bumaliktad yung bangka, so nalaglag ako sa ilog. So ngayon, siya ang nag-save ng life ko. Ano yun siya, hindi siya nagsasalita, pipi siya, matanda na. So tinanong ko yung nanay ko kung buhay pa daw. Ayan, yun ang balak ko doon. Unang araw ko doon, yun agad ang pupuntahan ko. Tulungan ko siya, bigyan ko ng bigas, ng grocery, ayan, kunting pera. Titingnan ko rin yung ano niya, anong klase yung bahay niya. Kahit kubo-kubo lang. Pagawa ba natin, ayan. Mag-isa lang sa bundok, kawawa. Sige, balak-balak ka mo, hilingin ta kung baga matupad yan. Matutupad yan, ano, Jersey 21, hindi ako nagsasalita ng isang bagay na hindi ko gagawin. Ayan. Kasi yun nga ang magiging content ko doon. Dagdag din yun sa ano, sa content.
Kasi dito sa abroad din natin magawa yun, Jing eh. Kasi nasa abroad tayo, wala naman tayo ditong matutulungan eh. Kasi lahat naman ng tao dito may trabaho. Hindi katulad sa atin sa Pinas. Hindi katulad sa Pinas, 'di ba? Maraming taong mas nangangailangan doon na wala talaga. Kaya nga share your blessings. Ayan. Yun ang gagawin ko. Yan ang unang gagawin ko doon. Yun yung unang magiging vlog ko sa Pilipinas. Yung taong yun, pupuntahan ko siya. Ayan. Kasi nung isang araw, tumawag na ako sa mama ko eh. Tinanong ko kung until now, buhay pa rin ba yung taong yun? Ayan. Kasi nung nalaglag ako sa ilog, nakabag pa ako ng ng pang school. Tapos nawala yung palda ko, inanod. Ayan. Si Linlin, tulungan mo ha. Sino ba si Linlin? Saka isa pa yung asawa ng pinsan ko, meron siyang 4 na anak, tapos isa pang kakapanganak lang. Yung asawa niya, pinsan ko yung lalaki namatay. Nung namatay siya, buntis yun. Ayan, nanganak na ngayon. Kawawa, wala namang trabaho yung babae. Sino ba si Linlin? Taga saan yun si Linlin? Kaya nga share your blessings para maraming balik. Verse 21. Kung malapit ka lang doon sana sa amin papuntahan yung babaeng nasa bundok, mag-isa lang doon, kahit sana magpadala ako sa magtulungan siya. Taga saan ba yun, lalabs? Jeng? Saan yun? Lenny Rob. Ayan, si Logaw Queen. Uy! Mayaman naman na yun, maraming supporters yun. Supporters yun ni Chris Aquino. Maraming pera yun, Jess. Mayaman yung si Linlin, oy. Sambuanga Sisyo, ay ang layo. Sambuanga. Tamang-tama yun, pag umuwi ka doon, sobrang layo, di ko nga alam yun. Sambuanga, baka mag-aeroplano papunta doon. Sobrang layo. But ilang years ka na ba dyan, lalabs, Jeng? Kailan mo balak umuwi? Ayan. Cecilia, uy, mag-love shout sa lahat. Pang 45 na tusok, ma'am host. Ayan. Cecilia, uy, mag-love shout out. Alam ko yan kasi taga-Naga ako. Cecilia, uy, mag-love shout out. Try lang mag-ilis ng maaga. Pero pag sa Pinas ako yung ilis ko, ganun pa rin. Madaling araw. Kasi sana yung viewers ko ng ganun eh. Ito try lang. And siguro magiging sa isang araw siguro 2 beses ako mag-LS. Pati W sa nakapin na yan. Mga 12 years na may dito. Ang tagal na pala. Tagal ka na pala dyan, lalabs. Ako dito 8 years lang. Tagal ka na pala dyan, Jeng TV. Marami ka ng pera. Marami ka ng ipon. Ako may ipon naman ako, tama lang. Ako pag uwi ko, bili ko motor tapos mag-vlog ako, nalilibutin ko ang Pinas. Ayan. Uy! Meron naman akong motor doon sa amin. May tricycle pa nga ako. Matagal ka na pala dyan. Ayan. Ayan, 5 million in the house. Miguel Love, shout out. 5 million in the house. Thank you so much. Salamat po, Ma'am Cecilia. Uy, mag-iwan ka po bakas para po mamaya suklian ko po kayo para hindi po maharang.
301 na siya. Ano po ang province mo, host? Bicol, Lalab, Kamsur. Kaya gusto ko na rin umuwi kasi amo ko gusto pa mag-renew me pero ayaw ko na, sabi ko dito na nga may tumandahos kaya di na nakakita ng forever. Yun lang. Kailangan na natin umuwi nang makahanap tayo ng forever. Ayan. Mag-aasawa na nga ako, Jing. Ayan. Mag-aasawa na ako pag uwi ko ng Pinas. Kailangan mo nang makahanap ng forever. Ayan. Baka ma-expired na yan. Ma-expired na yan si Nini. Wala na. Sana all mag-aasawa. Arcadio at TV. Ayan, glove shout out. Kailangan na natin kasi lagpas na tayo ng kalendaryo. Ayan. Kailangan na natin yan. Kasi alam nyo, trabaho ka ng trabaho. May pera ka nga. Wala ka namang paggagastusan. Wala kang anak. Anong gagawin mo sa pera mo? Ayan. Di yung amo mo na ang forever mo na amo. Ay, ambot ka. Jersey 21 na pang-asar ka. Pasabugin ka dyan ni Jeng. Meron pang bingo 75 pa. Ayan. May pang bingo. Ang butoy. Maga pa pala dito. Ano pa lang, 126. So di ka na magre-renew, Jing Lalabs. Tagal ka na pala sa amo mo. 12 years. Ayaw ka na niyang pauwiin. Kalendaryo hanggang 31, bingo 75, gets mo Hindi kasi ako nagbibingo, Jers 21, di ko alam yan. Good morning, kusina ni Miles, Cherry May, Tamsa Codes. Cherry May, Miguel, shout out. May jacket ka na. Kusina ni Miles, good morning Lalags. Good afternoon dito. Cherry May, Miguel, shout out. Hindi ako marunong magbingo, Jers 21. Di tayo marunong magsugal. Miguel Live shout out, salamat sa pa-jacket. Ayan. Mag-ready muna namin ng dinner host. Miguel Live sa lahat. Mga lalabs. Iwan ko sa December ako matapos na doon. Huwag ka na mag-renew lalabs. Umuwi ka na rin. Ayan. Ano ka na dyan. Edad sinasabi ko ay nukuha ka sabot. Ayan. San ka na? Dito pa ako sa UAE. Next week na kusina ni Miles. Sa Pinas na ako. Makikita mo yan, mag-iiba na yung aking yung background. Wala akong ganito dun After pa siguro 4 months, magkakaroon ako ng background na maganda. Kasi papakabit pa ako ng internet Dito na nga tumandahos. Mag-direct muna ako sa sa YT pag nag-live. Kasi kailangan pa kasi itong ayusin itong mga ganito, yung babaklasin ko pa lahat yung background kong maganda. Ayan, hindi ko pa ito magagawa sa Pinas kasi kailangan pa itong ayusin yung mga wire. Ayan, Cherry May, ayan, nababa ng bahay. Mag-live ako direct muna sa YT. Huwag ka na lalas, huwag ka na mag-renew. O nga, Karabaw na ang background mo Taga Bicol pa rin maging asawa mo, host. Oo lalas, matagal ako dito sa UAE. Ayaw ko ng ibang lahi. Kung gusto ko dapat noon pangayaw,
Ayaw ko talaga. Hindi ako nagjowa. Sige, uwian na. Uwi ka na rin ba? Ano, kusina la loves? Pauwi ka na rin ba? Kusina ni Miles? Pauwi ka na rin ng Pinas? Uwian na tayo. Next week, ayan. Pwede nga. Kung kaya maniwala, di wag. Ayan. Hindi pa eh. Ayan, Cherry May. May nag-message lang. Indian Wanderer, Miguel Abshot, marami na uuwi ngayon. Yun kanina umuwi din. Mag-uwian na tayo. Indian Lala, Miguel Ab, shout out. Magsiwian na tayo mga lalans. Meron naman na tayong mga channel. Mag-ano lang tayo doon. Mag-YouTube channel. Mag-vlog. DJ Collins Remix. Arcadio TV, ayan, nagbaba ng bay. Sige, host, mag-ready muna namin ng dinner. Sige, lalab, Jijing, mag-ready ka na ng dinner mo. Sige na, lalabs. Arcadio TV dan, tamsak dikit sa'yo from Cherry May. Maganda pala yan si Jane. Maganda yan, oy. Saka dalaga pa yan. Dalaga pa yan, Jers 21, si Jane. Walang jowa. Ayan. Andito ang gwapo. Ronan's Adventure. Mag-live shout out. Ayan. DJ Collins Remix. Andito na ang gwapo. Ronan's Adventure. Mag-live shout out. Ayan. Punkan na punkan, mamos. Orange. Naka-orange tayo ngayon. Sige, ligawan ko yan, pero ikaw ninang namin na. Sige, ligawan mo. Sige nga, try mo ligawan. Ba't binanta ka pa ba, Jers 21? Hindi ka na binata, oy. Basta Disco sa Barangay Montilla Mobile Sounds. Pato Rated DJs. Thumbs up dan, host. Yeriki Street, Miguel Love shout out. Yeriki, thank you so much, lalab. Yeriki. Thank you so much, lalab, sa patamsak. Hello, host. Good morning from Yeriki Street. Ayan. Thank you so much, Yeriki. Bakit mo nasabi yan? Hindi mo pa nga ako nakita eh. Di pa kita nakita.
Who's comment on video from Yeriki? Ayan. Okay, I will comment to you, no problem. Just 21 TV. Ba't binata ka ba? O banat na, binat na. Guys, comment on video from Yeriki. Ayan. Fly high, just 21 comment on video. Ayan. Mag-comment ka daw, ano? Just 21. Paniki ka na naman, host. Gising ng madaling araw. Mamaya lalabs. Kasi 2 days akong hindi nag-LS. So, try lang mamaya mag-LS ako uli. Mamayang madaling araw talaga yung LS ko. Ang LS ko is ano, diba? Is ano, 5:30 ng Pinas time. Mamaya, nag-try lang ako ngayon kasi 2 days akong hindi nag-LS para mabawi ko yung ano, WH. Try lang ba? Try. Kasi wala naman akong ginawa ngayong araw. Ayan. Kaya naisip ko mag-LS. Shot tag tuba oh. Chararan tan tararan, chararan tan tararan. Nangangati yung kamay ko. Yung kabila gastos daw to eh. Pag kabila gastos, ito daw. Ito gastos, ito paparating yung pera. DJ Tolets Remix. Sayaw lumit sila. Nazmi yells good. Miguel shoutout live. Nazmi stream. Ayan. Nazmi Yeldes. Ayan. Miguel shoutout. Nazmi. Indian na yan. Nasmi Yelds, Miguel love shout out. Ayan. Namaste bye, namaste. Ayan. Namaste bye from Jers 21 OFW. Kumain ka na ba, Jers 21? Wala ka patang kain ah. From Turkey. I'm from Turkey. Nasmi Yeldes, not from India. This one is from Turkey. Shuhada. Jers 21. Nazmi Yeldes is from Turkey, not from India. How are you, Lalas Nazmi? From Turkey. Ayan. DJ Tolets Remix. Mau you stay sleeping? India, powerful India. Ayan. Nasmi Yildiz. Oh, sorry, Mr. K. Shuhada, Mr. K. Babae ba siya? It's a man.
not miss. Ginar TV Vlog. Ayan. Thank you, Ginar. Kalubay sa nimlawa, labing ko na talibong, ay pakiduk-iduk kapagat, titig sa ni mga sikit, nabiyag sa ni mga kamo, labi na akong tsa-tsa ang sukat, waray linikaga, layaon sa mingili, anyaon taon. Uy, uy. Agad bali at lian, nagpatuwa-tuwa. Halati kahit birahi tsa-tsahi, bay-bay sa buwas waray lagot makini. Salit-sali nga buti, baghudan sikit, isang pamaibas ng gulong mansinit. Halati kahit birahi tsa-tsahi, ikibon na tubot kang kudat-kudahit, ay basig karahanan padisco. May nag-email sa akin mga lalans. Pang grade 6. Ayan, nag-email na yung aking, yung ano, custom. Sa ano, Dubai. Kasi yung cut ko is, ang babayaran lang is 600 dirham. Wow, mababa lang. Yung ticket ng aking ano, ng cut ko, 600 dirham lang. Oh, ang baba niya. Kung ang iniisip ko, naabutin siya ng 1.5 or 1.8. Yung ticket niya, ang mashallah. Southern Leyte Mix DJ. Basta Disco sa Barangay Montilla Mobile Sounds. Okay na yan, mura. Ayan o nga, nagulat ako. Thanks God. Ang iniisip ko nasa 1 ano. Ayan, Wabora Miglab shout out. Just 21. Ang iniisip ko, babayaran ko is nasa 1.5, 1.8, ganun. So, 600 dirham lang. Alhamdulillah, thanks God. Ayan, 7:55 yung flight ng aking cat. 7:55 in the morning. So it means ayan, ay, Mars Channel Lalag shout out. Mars, baba mo yung bahay mo lalas, bibi pa yan. Baba mo yung bahay mo lab, Mars. Ayan, lilipad na sa Satur sana mga lalabs. Sasandi na yung flight ng aking cat. From UAE to Philippines. Ayan, lalong kumaba yung dibdib ko. Na ako na-excite. Nakalagay dito, handover Dubai Airport Prison, cut off 12 hours. Ayan. Mag-swab test pa po sa wala na, just 21. I already finished everything. Meron na siyang meron na siyang deworming, meron na siyang microchip, meron na siyang passport. Lahat. Meron na siya. Pati sa rabies meron na siyang mga permit. Meron na siyang permit ng import from Philippines. Lahat na. Nilipad na lang siya. Agdirate 75 per kilogram all-in airway bell 150 AD. Miscellaneous 55 dinata handling fee.
All cash payment 600 AED. Wow, ang liit lang. Dan sa nakapin idol, baba mo yung bahay mo, Mars. Ipin kita na pala. Kasi maliit lang. Ayan. Ayan, nakapin malala. Baby pa yung bahay niyan. Actual charge based on chargeable weight. Kids dimension. Costume charge may apply at MNL Airport to all pet shipment. Ayan. No insurance for all pet shipment. No insurance. $600 lang. Mura lang makakatipid, oy. Katipid tayo. Pintayin ko nga 600. Ayan, 600 dirham. Jenny, welcome. Bunson Mobile Sound. DJ RR Remix. Maki sayaw, maki hataw, kasama ang 12k na lang. Ayan. best. Ano 12k? Ayan. Ayan. Malapit na talaga mga lalabs. Alex Barbers TV. Mega love shoutout. Tamsak host. Alex Barbers. Ayan mga lalabs. Ako yung unang lilipad bago yung aking cat. Kasi kailangan ako yung mauna. Tapos yung mga papers na hawak ko, lang photocopy. Yung original daw nasa staff ng airplane. Ayan. Maui, why you're hiding? Tamsak host, Alex Barbers, thank you. Ayan. Alex Barbers TV, mega love shoutout lalabs. Alex. Ayan si Alex Barbers. Mobile Sound. Pang grade 6, Jinmar. 600 na siya. Ayan, Mars channel po. Lablabin natin nakapin. Bibi pa yan si Mars channel 172. Cebu to Cordova Bridge Link Expressway. Mars channel dan from Alex Barbers. Vlog Waray, mega love shout out. Vlog Waray. Cynthia Charog, hello host. Mega love shout out Cynthia. May jacket ka na Cynthia lalabs. Alex Barbers TV nagbaba ng bahay. Ayan. DJ RR Remix.
Premier from Cynthia Charog. May premier ka lalab. Sige, tamsakan natin yung premier mo. Alex Oldikit, tamsak na lang po sa'yo from Blagwaray. Ayan, 6 million in the house. Miguel Love, shout out. Cynthia Charog, meron siyang premier mga lalabs. Palablab po ng kapin si Mars Channel. Bibi pa yung bayan yan mga lalabs. Dikit na po balik agad ang sukli. Ayan, from Blagwaray. Montilla Mobile Sound. Cynthia Dan, ayan. Tamsakan natin yan, ano, si ano, meron siyang premier. Si Cynthia. Make-up preparation. Wow. Blagwaray, nagbaba ng bahay. Mars Channel TV Dan Dikit. Cynthia Charog. Just 21 thanks, suklian ko kayo bakas lang. Ayan. Yan, tamsak na Cynthia. Dati man pala tayong dikit. Ayan. 26 hours. WC from Barbers. Ayan, Alex Barbers TV. General Mobile Sound. Blagwaray Lalabs. Salamat po sa patamsa. Ayan, salamat din sa'yo Lalab Cynthia Charog. RR Remix. Fly high butterfly, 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 fly high butterfly. Paro G. Paru paru G, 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 paru paru G. Waray dan po pwede pala ilagay ang TikTok. Di ma-copyright. Inggit ka na naman, Just 21. Pat nagti-TikTok ka rin ba, Just 21? Dones. Fly high butterfly. Fly high butterfly. Paro G. Paru G, paru G. Mamaya mga lalas, meron akong ilis ulit, mga ano yun. Ang ilis ko talaga araw-araw is 6 a.m. Pinas time every day.
Ito try ko lang to mag-release ng maaga ngayon. Yung vlog ni Walay Sexy TikTok. Ay. Fly high butterfly. Fly Ayan, tamsak waray. Meron ka palang ano. Si Waray may ano siya. Premiere. Ayan, Waray, natamsakan na kita lalab sa ano mo, Premiere. Vlog Waray Elias. Ayan, dinate ko na rin yung main ko sa'yo. Alex Barber, dating dikit, salamat sa sukli. Watch na lang ako sa video mo. Ayan. Arcadio TV. Ayan si Arcadio at TV nagbaba ng bahay. Lablabin natin mga lalabs. Arcadio at TV. Cynthia Charo, gaya nagbaba ng bahay si Cynthia. Dito ko sa bahay mo, ano, Mars Channel. Cynthia, ayan. Galas dos na pala. Maui?
Paano yung upuan mo? Dalhin mo yan. Ano yan, lalabs? Ipabagahi. Lahat to ipapabagahi. Marami akong ipapabagahi dito. Ano lang to, iiwanan ko muna to. Tapos yung kasama ko sa bahay dito, siyang binilinan ko na ipabagay niya next month. Marami akong gamit, Jers. Itong computer na ginagamit ko, ipapabagahi ko rin to. Isang computer lang yung magagamit ko dun. So pag nandun ako sa Pinas, wala akong background. Direct lang muna ako kay YT. Sanskark Chab Mayechi, mega love shoutout host. Ayan. Naka-box na yung mga ko gamit, Jers. Ipapaano na lang to pa cargo. Sanskar Chab, mega love shoutout. After ano pa to darating doon? After 2 months. This is the mix of DJ Dones. Pubs TV Vlogs, sa 10 years ba naman isang yung ibang mga gamit ko na lang ibibenta ko Jers, yung ref, yung mga divider, yung washing machine, yung rice cooker. Ano yung dadalhin ko pa? Hindi ko dadalhin yun, hindi na magkasya sa box. Binibenta ko na nga lang ng mura, 200 dirham, mabenta lang ngayon. Yung initan ng tubig, ayan. Please game, ayan. From Sanskar Chab Mayecheb in vlog. Mega love shout out. Bit Beronyo, mega love shout out Lalabhayos. Ayan, Bit Beronyo, mega love shout out Bet. Yung easy ipakargo mo. Wala, benta na lahat yan. Wala nang ang dami ng babayaran. Nandyan yung box. Ang laki ng mga box. Dalawang malaking box. Isang maliit. Ayan, Bet Beronyo ng baba ng bahay, Bet. Ang laki ng ni Bet. Breakfast. Ganda pala ni Bet Beronyo. Panoorin mo siya Jers 21, ayan. Ang ganda niya. Si Bet. Wow. This is the mix of DJ Dones. Mars Channel TV dan from Bet Beronyo. Ayan. Ang ganda pala ni Bet. Nasa Saudi ka lalads. Mas maganda si Jinko. Maganda rin naman si Jing, maganda rin naman si Bet. Kumakain siya, panurin mo yung breakfast niya. Kumakain siya ng sambosa. Yes ho, Saudi. Na Saudi ka pala. Bet dan love you, hehe. Loko ay.
Love you daw, Bet. Sabi ni ni Just 21. Dan sa'yo. May pa-love you pa si Just 21. Kumain ka na ba, Jers? Hindi ka pa ata kumakain, ah. Jers, bahay mo. Jers, bahay mo daw. Bahay mo daw, Jers. Sabi ni Beth. Uragon ito ala Eddie Garcia. Ibig sabihin, kamukha mo si Eddie Garcia. Ayan, Bet, andito ko sa bahay mo, sa main ko, ha. Dikit ko na sa'yo. Hindi pala tayo dikit. This is the mix of DJ Dolans. Ayan na, love you. Love daw. Ayan na, love. Loko. Ayan na daw, love. Ano, Bet? Lablabin mo, ha. Nagugutom na ako, Jers. Mag-out na kaya ako. Ayan mga lalas, mag-out na nga ako, Jers. Nandyan ka pa. Sige na, Bet. Thank you so much, lalabs. Bet. Ayan. Jers, tamsak na lang ako. Dating dikit pala kita. Ayan, Bet. Dikitan kita ng dalawa, lalabs, Bet. Ayan, nakaano na ako mga lalas, 3 hours. Kumain na ako kay Bet, tatlong beses ko na nga siya pinanood, eh. Alex Barber TV Dan. This is the mix of DJ Dolans. Meron ka bang manisya di mo alala? Ay, ang butoy.
Kuya Jess, Miguel Love shout out ni Sungsun. Ayan. Martinia Mobile Sound. Kuya Jess, Miguel Love shout out. Di naman lumpia yata yun kinain niya. Sambusa nga. Iba yung lumpia ambot. Dapat tinanong mo siya, nandyan siya kanina. Sambusa yun. Yung may halong may halong chicken, tapos potato. Tapos meron green peas. Tapos meron siyang parang mga pang-Indianong pagkain. Ganun yun. May spices. Alpa, tuba. Drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, ne. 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 DJ Dollars. Fly high butterfly. Fly high butterfly. Tuba, tuba, sige tuba, Fly tuba, high butterfly. tuba, tuba, sige tuba, Fly high tuba, butterfly. tuba, tuba, sige tuba, Fly high tuba, butterfly. tuba, tuba, sige tuba, tuba. Kuya Pabs, Kuya Jess Dan. Ayan, from Pabs TV Vlog. Basta Southern. Kuya Jess Dan si Kuya Pab. Pabalikan na lang po. Layo sa sakit pero bukol sa igit. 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 Brief check. Tuba, tuba, sige tuba, tuba. Tuba, tuba, sige tuba, tuba. Drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, eh. Drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, eh. Drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, eh. Details Miguel Love shout Kapila Labs. Ayan. Shut up. Details Orkes Miguel Love shout out. Southern Lake Mix DJ.
Ah. Pinkies, kusina ni Miles Milab Sabir, Servisa Miguelab shoutout Sabir. Tamsak, ayan. Yan na lang, may jacket ka na. Sabir Servisa, Tamsak. Salamat na lab sa patamsak. Bet, ganyan talaga ang buhay ng isang OFW, kaya matuto kang mag-save ng para sa'yo. Ay. Ako mag-shave, ako natuto. Ano shinave mo? Yung bulbul mo, ayan. Ay, ambot. Saber. Marsdan from DTS. DTS Orkes ng baba ng bahay. Super Cerveza, ayan. Bastos Kaday. Bakit ba? Sinasabi ko lang yung totoo. Shirley Ann Priverio Miguelab shout out. Paano bastos, nag-ubad ba ako? Di naman. Shirley Ann Priverio, ayan, nagbaba ng bahay, Miguelab shout out. Masyado ka, Diyos 21. Shirley Ann, ayan, nagbaba ng bahay si Shirley Ann. Hala, shape ng balbas. Balbas ba? Invite mo kami pag kinasal ka, Lalas. Punta ako, ha. Sana uli kakasal. Sino mapagpapakasal? Wala nang kasal-kasal. Ayan. Kasi magano rin yan. Walang forever. Kusina ni Miles. Walang forever. Wala nang kasal-kasal. Asal, ayan. Huwag na iyak at umpisa pa lang yan sa journey mo. Tabi ka lang ng pera mo pag nagpurgod ka eh. Di meron kang pera. Ayan. Bilat ni mo bay. O sige, wrestling agad, ha. Kasalan pagkatapos sakalan. Wala nang kasalan, sakalan na lang. Kasi dami nagpapakasal, naghiwalay. Tingnan mo si yung anak ni Robin, tapos si Moira, si Costa si Milabs. Ayan, tingnan mo, daming naghihiwalay, oy. Kasalan pagkatapos sakalan.
Wala nang kasal-kasal para pag naghiwalay mabilis. Ayan. Sakalan sarap. Sakalan na lang. Ayan. Samira Lalab, Mega Love shout out Samira. Samira Chutay, Background Garden, Mega Love shout out Samira. Ayan. Shirley Ann, ayan, nagbaba ng bay. Kaya ako pag nagpakasal sa baniglang kasal, hey. Hi there. How are you? Ayan, Samira Lalab, Mega Love shout out. Ikaw na lang sumakala. Ikaw na lang daw. Sakalin mo na lang, huwag yung sakal na iba, ha? Wala na to si Mars. Umalis na to si Mars, ha? Dancing with the beat of BLD. Samira, ayan, nagbaba ng bahay si Samira, mga lalabs. Samira Lalabs, nagbaba ng bahay. Ano, Jers, 21, kumain ka na ba? Wala ka patang kain-kain, ha? Langoy, langoy. Yan, Samira, nagbaba ng bahay. Samira. Shirley Ann, nagbaba ng bahay. Shirley Ann. Naglabi natin si Shirley Ann, mga lalabs. Shirley Ann Piderio. Details Orkes dating dikit. Ayan. Mabs TV Vlog, nagbaba ng bahay. Naglibang daw si Mars. Naglibang ata si Mars. Kanina pa to si ano. Nolds TV, Mega Love shout out to Tamsak Dan. Ayan. Ayan, Nolds TV, Lalab, Mega Love shout out. Salamat sa patamsak, Lalab. Salamat. Shirley Ann, nagbaba ng bahay. Shirley Ann. Ayan. $6.23 na pala sa Pilipinas. Ayan. Alpa Tuba. Ayan. It million dollars, Mega Love shout out. Higit everywhere. Makapagkape at kain ko pandesal. Ayan, may pandesal pala dyan. Ayan, si Shirley nagbaba ng bahay. Shirley Ann Piderio nagbaba ng bahay. Nakaano ko pala to si Madam Shirley, nakabartiran. Dikit na ako sa kanya. Naalala ko pala siya. Tuba, tuba, tuba.
Bao. DJ Dollars. Alba. Tuba. DJ Dollars. Remix. Sayaw lumit sila. Mars Channel, thumbs up dan dating dikit from Nolds TV. Nolds TV, ayan Mars Lalabs. Wala na si Mars ha. Lumayas na to si Mars. Gusto na yung bahay ni Kuya Pabs. Mga kamot. Shirley Ann Piderio, tamsak dan. Ayan. From Pabs TV Vlogs. Shirley Ann dan si Kuya Pabs, pabalikan na lang po. Sumasagot. Hello beautiful Shirley, may love shout out. Shirley Rodriguez Lala, thank you. May love shout out Shirley. Maria Romulo, hello. May love shout out Maria Romulo. Tusok na host. Ayan. Salamat po sa patusok. Sanskar Chab Mayeche in Blanc. Nagbaba ng kanyang bahay si Sanskar.
Shirley, ayan, Arcadio at TV, nagbaba ng bahay. Southern Leyte Mix DJ. Thank you, sabay-sabay na client work po muna ako. Ayan. Sige, Junior, August Lalas, sige Lalas. Mobile sounds. Palablab na lang po iwan ng bakas, later sukli, ayan. From Jenny Ogis. This is the mix of DJ Rollins. Get ready to party together with Southern Lady Mix DJs. Sexy na daw eh. Islandsky Place Reten, ayan. Okay, ano, Sunscar. Kung sa alas na ako punta ako si Beth, umiyak na siya. Oh boy. Hindi lang, mas mag-out na lang ako mga lalans. Kasi may gagawin ako. Ayos ko pa yung damit ko, ilagay ko sa bag. Sige na mga lalans, mag-out na po ako. Maraming salamat sa inyong lahat dyan. Jenny Ogis, Sunscar, ayan, Jers21, salamat sa inyong lahat. See you later, mamaya may list po ako, 6 AM Pinas time. Ayan. See you later mga lalans, bye bye.